isda ya isda. Alay, gelonggong, tilapia. Berat 150 saka kilo. Are mga suki, piyo-piyo juga besar na basta merana-ranaw laman na. At ay siya kami sa Vietnam. Untuk siapa menino nawag ngagi ko kapipita. Di malalay sa uda, kaya galunggong, palapa, tilapia. Ya si bisa sa Vietnam mo. At ya. Itong siya itong siya menino nawag ngagi na. Oh isda ya isda. Alay, gelonggong, tilapia. Kaya takawan ako ruruto ka. Kaya ka ba siya bisa kukuha. Pasusuri sa sakura bagukuha. Tilapia, galunggu. Kaya ka pia Vietnam ya, kaya soldo. Vietnam, tayo. Oh isda ya isda. Alay, gelonggong, tilapia. Berat 150 saka kilo.